Hi guys! So today, we'll do a waxing session. Brazilian. First time ko po magpapawax. So, look at that guys. So, first, syempre di ko yung papakita. Itusera lang ako. Ititrim daw muna siya. First, ititrim muna natin. Buti maputi pa rin yung kilikili ko guys, pero usog. Imagine niyo na kung walang buhok yan. Mas makinis pa sa mukha ako. Pulbos, diba? Ay, ang dami, diba? grabe. Pampam yung pulbos. Ang dami. Wait lang! Ulo, parang masama ako ba pa to sa rides? Promise. Ganito pala feeling ng mga vlogger. Lang. Okay, sinatanggal ko na. Guys! Oh my gosh! Wow! Sige na, bilisan mo na! Ayaw na! Ito. Mama! Ah! Ow! Okay lang to, nalaba naman siya. Natanggal? Dinikit mo pa! Bakit mo madinikit? Siyempre, may natira. Guys, ayoko na. Bakit kasi kailangan tinutubuan ng ng buhok yung kilikili? Wala na siyang dulot basa eh. siya, oh. Sakit talaga. Para namamanid na yung buong ko, kaluluwa. Be, kakadikit ko pala. Kuya kasi nga, namamanhid na yung buong kaluluwa ko. Oh, sige na, ipapin na. Ayan ka na naman. Ayan ka na naman. So, storage tayo, kaya naglipat na tayo. And tapos yung isang kilikili. Ayan. Pero may mga natira. Pero may mga natira lang. Kita-kita siya sa video, ba't ganun? Dito naman itatry namin sa kabila. Mamamatay na ako, guys. 1. Ow! Please, sana natanggal na. Putik. Ay. Oh, hindi naman na natanggal. Ayun na, pupul na ako, 3, 2, 1. Shit. So, yun lang guys. Sobrang epic na ating dahil ayaw niya matanggal. Meron kasi akong gagawin. natin ang kilikili ng aking kapatid. Meron kasi akong gagawin na video. Kaya nagbabox ako kasi kita ang kilikili ko doon. Hi guys! So, today, merong dumating na parcel sa akin and hindi na siya basta-basta parcel dahil ito na ang pinakahihintay kong parcel sa aking buhay. Talagang sobrang excited ako. Talagang binantayan ko kung nasaan na, kung saan na napadpad yung parcel na to. Dahil guys, mag-unbox tayo today ng aking necklace from Tala by Kyla, inspired by Red Velvet. You know, I'm such a Red Velvet fan talaga. Like, girl. Unang-una sa lahat, magpapatugtog muna ako ng Red Velvet. Para naman, ayun, ma-feel talaga natin yung spirit ng Red Velvet. Ayun na nga guys, without further ado, buksan natin ito. Narinig niyo. Patugtog tayo ng Red Velvet. So, ito na. Hello, copyright. Ayan o. I-spray ko muna. Sumaya muna. So, ayan. Bubuksan na natin sa Lazada siya. Kaso guys, tingnan ninyo. Merong may butas yun dito. Ayan o. Tingnan nyo, may butas. Saka ang dami niya na talagang mga dito. Yung mga ganyan. Ayan. Hindi ko agunitan niya. Pero may butas ka. Ayan na na! Ayan na siya! Lahat na natin. Ayan na siya, girl. Medyo lumaki yung lalagyan nila kasi yung mga dati nila lalagyan. Well, nakaabot naman ako ng ganito lalagyan. May dalawa na ako nito. Tapos yung iba, yung maliliit na lang siya. Yung mga ganon. So, ayan guys, ang pangmalakas nila ng ganito. Medyo umonte. Kasi dati marami silang mga nakaganto pa eh. And girl, kinip ko yun. Para kapag maglalagala ako sa mga kaibigan ko kayo sa mga family members.
Mayroon tayo pang malakas sa mga ganun. Ito na ang lalagyan. Oh my gosh, malaki siya. Ay! Ngayon ako magkakaroon. Ngayon ako magkakaroon ng malaking ganito. So, ayan guys, tala. Ayan, made for you, made for me, everyone. And may nakalagay siya. Ayan, oh. Do not accept sales broken. Girl! Na-excite ako. Feeling ko kasi madaming mga freebies and everything. Ah, kaya talaga nalalagyan. Like dati, hindi siya ganito kalaki. Na-excite ako. Ayun na guys. Wait lang. Ayun. Ay! Teka lang. Parang baliw. So, ayan guys. Red velvet. And sa loob, nandiyan yung mga products, yung mga different design. Ayan. Tapos ito yung kinuha ko yung sa Bad Boy. Alam nyo, kala ko talaga peekaboo to. Peekaboo to. Kasi since, diba, peekaboo. Tapos, ay siya. Tapos parang may ganyan sa peekaboo. So, kala ko talaga peekaboo siya. Tapos kala ko, ito yung sa Bad Boy. Since, barel. Diba? So, ayan guys. Ito na. Bubuksan na natin. Ayan siya. Ayan siya. Girl! Oh my gosh! Ay, kala ko pag-save. Ako pala mukha ko para mag-inusong. Ayan. So, meron tayo dito. Post-it note. Ayan. Iba-iba ang color niya. Nakalagay na, I'm worthy of my desires and dreams. Nakakainis ka Spotify. Sorry nyo guys, kasi hindi tayo bayad sa Spotify. And ayan, meron tayong ganito. And then, ganyan yung laob niya. Ayan na, ito na siya girl. Ito na siya, oh. Ayan na, oh. Oh my gosh, tingnan natin. So cute, girl. Girl. Buya. Oh my gosh. It's so cute, girl. And the detail, as in talagang yung detail niya nung bawat members, ganun na ganun. Ang ganda, guys. Promise. Sobrang minimalist lang nung design, kaya ito talaga pinili. Kaya na guys, din na nagtatapos ang ating and then ito yung mga paletter ng tala. Inadami ko ng mga ganyang paletter nila. Ito din. Ayan, yung mga paganyan nila. And ito ay, ang laki! Ang laki ulit. Ba't ang mas malaki? So, ayan yung nila, jewelry polishing cloth dahil, you know, to take care and hindi kagad mag-vanish yung pagiging gold, yung color ng ako nakakabili ng necklace ng Tala by Kyla, inspired by Red Velvet. Girl, this is your sign. Go buy it. Go na. Oh, diba? Ganyan siya. Okay lang guys, goodbye. Doon na nagtatapos ang ating unboxing dahil haba na naman tong video ko and wala na talaga akong storage. Goodbye. Thank you for watching. So, good evening. It's 10:42 p.m. and may ginagawa lang ako, nag-ayos na titiglip ako ng damit. And, girl, magsi-skincare tayo. Yes. Dahil, kailangan natin i-treat ang ating self dahil tapos na ating midterm and medyo okay naman ako sa mga scores ko. And, ayun, kaya mag-skincare tayo. Halika na. Ayan. So, set up natin ang ating camera. And, siguro bumili ka dito ulit Garnier na micellar. I-cleanse lang tayo ng face dahil kahit na hilamos ka na dyan, minsan may mga natitira pa din dirt sa ating face. So habang nag-makeup, nag-skincare tayo, papatagtag tayo dyan, syempre. Para hello copyright. Ang dilim, nakakain. Ayan guys, so tapos ako mag-cleanse ng aking face and then ngayon naman maglalagay tayo ng mask. Ayan. Ito ang ating mask for today ay tomato mask from Watson. Hindi ko alam if anong brand to. Guys,
Full storage na naman tayo. Kaya naglipat na naman tayo sa ating SD card. Ayun nga, mabalik tayo. Nalagay tayo ng mask. Ito. And, yun ito sa akin. Nakita ko lang ito doon sa rep namin. Kaya kung kayo naman ito dito sa bahay, maraming salamat sa iyo. Ayan siya. Nakaka sa aking mata. Ayan. Nakakain ko kasi siya talaga minsan, guys. Tapos kasi ang likot ng bibig ko, di ba? So, ayun guys. Tapos na ako magligpit ng aking din. Mga damit dyan. Ayan. Kung yung pansinin yung mga ko dyan. Ayan. And, nanonood na siguro ako ng K-drama. Kaya talaga yung mga gusto kong gawin sa buhay. Mga naka-skincare, tapos nanonood ng K-drama. Diba? Like, yaman ka, girl. Marami kang time mag ganon. Wala kang time mag ganon. Nakanta muna tayo. Favorite ko to, guys. Parang, abot ko siya, grabe. Ito, almost is never enough. So, challenge to kasi, diba? Dapat hindi ka malikot habang meron kang ganito. Pero kakatap ako kasi makapal mukha. I like to say we gave it a try. I like to blame it on. And we can deny it as much as we want. But in time, our feelings will show. 'Cause sooner or later, we wonder why we gave up. The truth is, everyone knows. Almost is never enough. So close to being enough. If I would have known that you wanted me the way you wanted you. Look, tapos na yun. Parang hindi ko masyadong ramdaman yung mga high notes, guys. Kasi medyo hindi kumukunot pa yung noo ko eh. Yun yung challenge natin para hindi masyadong gumalaw ito. Okay, time check tayo mga kaibigan. 11:06 na po. Comment na lang kayo dyan if ano yung next nating kakantane. Live yarn. So, update. It's already, ano oras na? 11:22. So, tatanggalin ko na siya dahil wala na rin ako ma-feel na moisturization. Pero ang fresh niya tingnan dito. Dahil like, freshness. I love it. The freshness is so refreshing. So, tatanggalin na natin siya in 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, mga kaibigan. Oh my gosh! You girl. Basang-basa yan. Ala, grabe. Parang, ako ba to? Dapat meron mga ginagawa siya yung pagkatanggal. Wala na kagad yung pimples mo, ganun. Tapos never nang babalik. Bibili kagad ako nun, guys. I would purchase 100 tons. 100 tons? Ayan, ito na siya. So, tingnan nyo, diba? Ang dami natin mga blackheads. Parang ano, may something sa ganun. Parang, oh my gosh, baka mamaya expired na yun. May something na ano. At dito, lahat the effects sa bandang dito ko dahil. Pero yun na, nevertheless. Kaya ako nag-skincare dahil, girl, tomorrow is aalis ako. I-meet ko ang aking mga friends. Nag-full storage na naman tayo, kaya I would say my good night, guys. Good night, everyone. Have a great day, and I'll see you tomorrow. Guys! Saturday! Nandito. Wow! Bukan Lola dyan! Wow! Oh my God!
Hi! Hi! Okay. Sabi sa hindi nakapantalo na, oh my gosh, I'm like, Sabi mo, baka mamaya makablog yung cellphone ko, bilisan niya. kaya tumabalik sana ako. Taray nyo. So, Sorry, may today, papuso talaga si Mish. naka-double date sila and tamang ano lang tayo. Tamang ano lang po kami muna, support. fifth wheel kami. Yes. Follow mo kay Mish. Bakit talo? So, ayun guys, hindi namin alam kung saan talaga pupunta. ganap natin dito. Bye! Taray nila. Taray nila. Oh, happy kayo? Double date yan? Double date yan? Hi! Kaming dalawa guys yung magka-date. Dahil ano talaga to? Triple date! So, ayan. Papunta lang kami ngayon ng ano, sa Chekwa. Dahil dun daw sila bibili ng kanilang food ha. Saan kami bibili? Hindi ko alam. Parang gusto ko makalit. Milk tea. Hi guys! So, nandito na po kami sa Greenfield! Ayan. Ito na, so far guys, simula nag-pandemic, ito na yung pinakamalayo na punta. Same. Bukod sa ano, tay-tay. True. Diba? Either you do this and say the N-word. Double date sila dun guys eh. Say the N-word. Ano tayo, medyo Actually, tayo. triple date talaga. Yes. Guys, may ano talaga ako sa inyo. May surprise ako sa inyo. Ano yan? Janjuran! May Jollibee. Ah, ano lawan yan? Hulaan daw. Ano hula nyo? Bangus yan. Ba? What? Ice cream yan. Pili ko ice cream yan yung sa ano, McDo. Ano to? Paksiw, dahil paksiw. Gawin natin yun. Yung ice cream na Nakabake lang yung Sabi na kaninang nga. umaga. Pinate mo? Oo. Shala! Wow! Kasi wala Look guys, so may, gawa po yan ni Mayshin. Thank you, Mayshin. sa ano, sa You say we're something or another. Trying to keep my record straight, cause it will never be the same. You're lovely under, trying to be undercover. I said if you wanna keep your face, then you better keep out my way. Yeah. Respond. Hi! So today, is kakain na kami talaga. Ayan na for real. lipo na to. Puro taba. Paano ba? Hindi, wala. Nag-hi lang kayo. Nag-hi lang kayo kasi sobrang chill lang dito guys sa Greenfield. Pumunta na kayo. Entrance free. 4:30 na. Uy, 4:30 na? Hanggang 5 lang ako guys. 2 hours ako din. Ako hanggang 4 lang. Hanggang 4 lang. KJ yarn. Isang oras kami doon. Uy, wala ako. Sabi ka. Kamay ka na lang. Hi guys. So today kasi ano eh. Hindi ko alam. Hi, for Recibo. Hi. Hello. Hi, baby. Hi, baby. Hi, baby. Ito yung akin. And this is the cupcakes. Oo nga, kasi may kulay green. Oo, may color. May pop of color. Bili sila. So ganito po yung ano. Yung ano. Bumibili sila. Hi, Mishin. Yung dalawa na talaga bilhin mo. Alin ba? Ito nakas... Pwede. Happy kayo dyan? Taga nyo magsipili ah. Guys, so uwi na po kami ngayon. Kawan ko, ito yung gusto nilang Ay, ganito ba talaga Sila lang, hayaan mo sila dyan. Hoy! Sumali kayo! Wait lang, paano ito pipicturean? Isikisya mo na lang, be. Sabay sa pa ate! Ano yan? Ayun pa. Ayun pa. Oh, yun pa. Oh, yun pa. Oh, 1, 2, 3. Subukan. 1, 2, 3 yung paa.
Mexico. It's volleyball. A, B, C, D, E, F, gun. A, B, C, D, E, F, gun. A, B, C, D, E, F, gun. Ano? Sa'yo to? Hindi. Kasakin. Sa'yo to? Ganun mo. Oh, ito mo Baby yung pa ko. Abo, Mexico! Ay! Hindi mo inubos yung Paji bar mo? Ubusin mo na yan. Basta ubusin mo na yung Paji bar. Mexico. Mexico. Matulog ka na nga. Okay, ito Ano na. oras na? Ay, wait lang. E-F gun. H-I-J-K. J-K-L-M-N. Ay, Basti! Ano ba yung ginawa mo pagkain mo? Linisin mo yan, ha? Makulit ka, Lods. Isa, Basti. Papadila ko yan sa'yo. Tingnan mo. Linisin mo na yan. Huwag ka magme-merienda, ha? Wait lang, bebe ko. Wait lang. A-B-C. Huwag malikot dyan. Hi. Pag-islam yun. Okay? Saan ikaw? Diyan lang muna, okay, ha? Huwag malikot. Ito laro ano? Laro lang dyan, ha? Open na natin. Akin na. Wow! Pang ilang pochi mo na yan. Tatapon na yan. Hi guys! So for today ay... Hi! So for today, ayan, nag-chat na yung ate ko sa akin. Pauwi na daw sila. Dahil umalis sila. So mag-aano na tayo. Magyayaya for... Ay! Galing nga! Magyayaya for 2 hours, 1 hour. Pero tulog na naman siya kanina. Tapos nagising siya. Tapos hindi ko na alam gagawin ko kasi umai siya, girl. Tapos gusto niya, kulang sa kanya yung gatas. Kaya nagising na siya ng tuluyan. Dapat tulog pa to. Tulog ka ulit. Ayan. So kumakain na lang siya ng pochi. Pampakalma niya yan, guys. Tapos kanina nai-stress din ako dito sa isa ko pamangkin, kay Baste. Kasi kinalat yung mga ano dito. Kasi kinalat niya yung pagkain niya na Paji bar. Kaya hindi siya makakapag ano ngayon. Makakapag merienda. Oh. Ano yan? Ano yan? So guys, tinimpla ko sa kanya. Kasi kanina hanggang dito na lang yan. Natutulog siya noon, tapos kulang sa kanya. Bye guys! See you on my next vlog!